Hindi ka taga-Taal kung hindi ka nakatikim ng pansit ni Mang Biko. Ako po si Evangeline Pasumbal. Anak po ako ng may-ari ng tindahan ng pansit, si Tatay Biko. Doon po nanggaling yung pangalan niyang Pansit Biko. Nag-start po ito 1975 pa kasi may original pong may-ari nito si Lola Sabel. Kaso nag-migrate na po sila sa States. So, binigay po nila kay tatay para hindi naman po masayang yung business. Si tatay na po yung nagpatuloy ng tindahan. Tinitinda lang po namin dito ay pansit. Dalawang klase po siya. Pansit na Mickey Bihon at ang sunod naman po yung purong Mickey. Tapos tamalis po na siya naman po ay malagkit na may itlog po at karne sa loob. Kami rin po ang gumagawa nun. Kasi po yung aming kainan ay very affordable. Tsaka siya po yung pang umaga lang talaga. Parang pang breakfast lang po siya. Nag-start po kami ng 4, 5 o'clock sa umaga. Natatapos po kami ng mga 9 o'clock. Tapos close na po yun. Kinabukasan na po uli. Yung pong mga nakaset na po namin na bihon, once na maubos na, hindi na po namin siya susundan pa. Sunod na po ay Mickey. Pansit naman po kasi namin ay napakasimple lang. Wala po siya masyadong ingredients. Bali siya po ay gisadong pansit. Ano lang po siya, meron lang po kaming kaldo at saka po konting gulay na upo sa bayag. Tapos igigisa lang po siya, lalagyan lang po ng konting pampalasa. Yun na po. Pansit po kasi namin, ang nakasanayan na po ng mga suki, nilalagay po nila ay suka. Kasi noong pong time na nagmahal po yung mga kalamansi, nag-ano po kami noon, ay nagustuhan naman ng mga suki. Nag-try kami na suka ilagay. Ang amin pong pansit ay 25 pesos po yung isang balot. Yung pong medyo malakas-lakas kumain, di nag-additional po sila 30, 35 pesos. Tapos yun naman pong tamales namin is 30 pesos. Yung pong tatay ko kasi nung nag-start noon, marami po siyang pamangkin na napag-aaral. Marami na po kami mga napag-graduate. Yung mga kasama po kasi dito, lahat mga kamag-anak po, parang family business na siya. Tapos yun nga po, nakapagpa-establish na po kami ng mga bahay, nakapagpatayo na po kami. Ari po mga kasama ko, meron na rin po silang kanilang ayos na rin po mga buhay nila, nakakapagpa-aral. Maraming salamat po sa aming mga customer na laging sumusuporta sa amin. Pag may time po kayo, pasyal po kayo dito sa Taal, Batangas, Pansit ni Mang Biko. Dito po kami sa Ilagan Street po, Poblacion 7, Taal, Batangas.
Diana. That's a review na to.